Hello mga bebe! Welcome back to my YouTube channel. Nandito tayo ngayon para papalitan yung battery ng ating Huawei Nova 3i. So ito yung store na napili natin na pagpalitan ng ating battery. And shout out nga pala sa kay Kuya na gumawa ng battery ng ating cellphone. Ayan. Mag-hi siya dyan. O, ayan siya. Yan si Kuya na gumawa ng ating battery ng phone. So, simulan na natin. Sa part na to ay tinatanggal na niya yung casing ng battery ng ating phone. Kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe mo na yan and click mo rin yung bell para updated ka sa ating mga video. So, back to the Huawei Nova 3i yan. So, nahirapan si Kuya na baklasin yung ating case ng Nova 3i. Kasi yung ating Huawei Nova 3i ay built-in yung kanyang battery. At dahil nga, yung problema ng ating phone ay sa sobrang laspag na siya, nagtutok na lang siya ng mga mahigit isang oras na kaka-charge mo lang sa kanya, nade-drain na siya agad. Hindi ko na siya nagagamit nang hindi nakasaksak. So, kailangan na talaga siyang palitan. Though, hindi naman siya talaga nakalobo. Yung hindi kagaya ng mga ibang Huawei Nova 3 ay yung issue talaga nila ay lumulobo na yung battery niya. Yung sa akin naman, hindi naman. Pero, ang bilis na talaga niyang malobat. So, kailangan na talaga siyang palitan. So, yan. Dahil gumala tayo, ay chance na to para mapalitan yung battery ng ating Huawei Nova 3i. Kasi, syempre, ginagamit natin to sa pag-YT, pag-video, sa mga kung ano-anong mga bagay. So, kailangan din niya ng alaga. So, yan. Shoutout nga pala sa Kuya, pumayag siya na ipa-video natin yung kanyang ginagawa. And nagtanong pa siya kung ano yung aking YouTube channel para daw makita daw niya kung ano yung gagawin niya. Kung napapanood mo to, Kuya, thank you so much. Ayan, dahil pumayag ka na i-video natin yung pagpapalit ng ating battery ng Huawei Nova 3i. So, yan, nabuksan niya na finally. Sa part na to, nabuksan na niya. At dito, sinabi niya nga na hindi pa siya ganun kalobo pero papunta na rin siya doon. So, next part ay tatanggalin niya na yung mga yung mga tornilyo. At nang mapalitan na yung battery ng ating Huawei Nova 3i. So, mega love shoutout nga pala sa nanonood ng premiere na ito. Thank you so much, bebe, sa palaging pagsuporta sa ating channel. Sana hindi kayo magsawa gaya ng paulit-ulit kong sinasabi. Kahit na kung ano-ano na lang yung mga content natin dito, still, nandyan ka pa rin, nanonood at nananatiling sumusuporta sa ating YouTube channel. More subscribers to come. Cheers for more videos. Ayan, mega love shout out sa mga team na kasama ako. Ang Team Bebe 2.0 of course, na laging nandyan tuwing may bago tayong upload. So, yan. Next, gagawin ni Kuya ay aalisin niya na yung battery ng ating phone. So, mabait to si Kuya. Medyo matagal na daw siya dito sa tindahan na to. Pumayag siya na ipa-video. At yun, marami siyang nagawa na telepono at lang laging issue ng Huawei Nova 3i ay lumulobo yung kanyang battery dahil na built-in siya, kaya mahirap siyang ipakalas. Meron ako mga napanood sa YouTube na mga DIY pero hindi natin yung sinubukan kasi ayaw nating i-risk ng ating telepono dahil nag-iisa na lang yan. At kailangan natin yun sa YouTube, kaya kailangan natin siyang pangalagaan dahil as of the moment ay wala pa tayong trabaho. So, next time pa natin yan mapapalitan. Mga next year pa natin siya magpapaalam sa kanya. Pero sa pansamantala, kailangan na muna natin siyang i-revive. Kailangan na muna natin siyang alagaan at papalitan ng battery dahil gipit pa ang inyong bebe as of the moment. Kaya patuloy lang kayong manood ng mga video natin para sumahod na tayo ulit at makabili na tayo ng bagong telepono. Pekeneman. Oh, diba? Nahirapan din si Kuya. Nahirapan siyang kalasin yung case. Nahirapan pa rin siyang tanggalin yung battery. Ayan.
Hindi ako nakapagsalita habang nagvi-video si kuya kasi alam ko rin naman na i-mute ko rin siya dahil CPR yung background ng music sa mall na pinuntahan namin. Kaya yun, wala rin tayong choice kundi i-voice over yung mga ginagawa ni kuya. Ayan, nasabi niya sa akin, wag ko daw tong pabayaan na nakasaksak habang ginagamit. Yun daw yung madalas na issue, bakit nasisira yung mga battery ng mga telepono. Tapos pag mga 30 to 25% na lang daw ay i-charge ko na at wag ko daw i-fully charge. Kailangan daw mga 85% ay bunutin ko na siya. Para daw medyo magtagal yung battery natin kasi may limit lang yung mga buhay o lifespan ng battery ng phone. So, dahil hindi natin maiwasan, dahil nga nag-YouTube tayo, so, saksak sa umaga, saksak sa tanghali, saksak sa gabi. Kaya yan, nalaspag ang ating battery. Oh, yan, kita nyo na, kulubot-kulubot na siya. Malapit na talaga siyang sumuko. Ayan, sabi ng kuya na pinagbilhan natin ay sa susunod, may panibago na naman tayong sisirain dahil papalitan na daw niya yan ng bago. So, ang range nga pala ng mga pagpapalit ng battery, meron tayong napili na dito sa kuya na ito na pinagpagawaan natin, 1,000 yung binayad natin dito. Pero meron sa iba mga 600, merong mga 700, merong mga 1,500. Depende lang siguro kung masipag kayo mag-ikot at saka kung kanino ninyo ipagtitiwala yung mga telepono. Pero dahil mabait kasi si kuya, ayan, meron pang humihilig sa tabi ko kasi habang nagre-record ako nito ay gabi na, madaling araw na dito at katabi ko yung aking anak. So, pasensya na kayo kung narinig siya nag-i-delect. Oh, back to the story. Ano nga pala yung sinasabi natin? So, depende yan kung sino yung gagawa, kung saan kayo magpapagawa. Pero kung may mas malapit na pagawaan sa inyo, para madali nyo lang siyang madadala. At saka para din kung merong problema yung battery na kinabit nila, eh madali din kayo makakapag-complain. Eh bakit hindi pa kayo magpapalit ng battery ng inyong mga phone? Kung sira lang ha. Pero kung ayos, eh pabayaan nyo na yan. Huwag na kayo mag-trip, diba? So, ayan na. Binabalik niya ang battery ng ating Nova 3i. Pinalitan niya na ng bago at ibabalik niya na kung ano yung mga tinanggal na kanina. Ayan. Thank you so much nga pala once again sa pananatili at panonood ng premiere na ito. Medyo tambak na tong video na to dahil tamad ang bebe niya mag-edit. Ayan. Pagka ganitong mga panahon, syempre, masarap mo magpahinga. Ayan, nakakalimutan na natin na meron pala tayong YouTube channel at kailangan pala natin mag-upload at mag-update ng mga video kung ano-ano pa man ang mga nangyayari sa mga buhay-buhay natin. Pero still, walang sawang-sawang thank you sa inyong lahat na patuloy na sumusuporta sa ating channel. Kahit na nakukulitan na kayo sa akin, pero maraming salamat pa rin talaga sa pag-support. Ayan, sa walang sawang pag-support, sa walang sawang panonood ng mga video ko. Ayan. At sana magkaroon pa tayo ng maraming pang mga video sa mga susunod na mga pagkakataon. So, susubukan natin na i-share lahat ng mga bagay na mangyayari sa atin. Inshallah. Oh, yan. Ikakabit na ni Kuya. Tinatanggal lang niya yung mga pandikit na naiwan doon sa una niyang pinalas. Oh, diba? Mabait ko si Kuya kasi kagaya na paulit-ulit na sabi, pumayag siya na ipa-video natin kung ano yung ginagawa. It takes nga pala 15 to 20 minutes bago niya napalitan yung ating battery. Sabi nga, slowly but surely. Ayan, sana yung battery na pinalit ni Kuya ay magtagal at magamit natin para sa ating mga susunod na mga video na gagawin. Ayan. Sa part na to, malapit na siyang matapos. Ididikit na lang niya yung back screen ng ating telepono at ready to go na tayo. So, naoperahan na yung ating telepono. Hindi na siya berhen. My goodness. Kasi kailangan na talaga siyang palitan ng battery dahil pag umaalis tayo ay madali tayong nalolobat. So, hindi tayo nakakapag-update. Dahil vlogger tayo at kailangan natin laging may camera, may telepono na naka-record sa mga bagay-bagay na pinupuntahan natin. Kailangan natin ng magandang battery ng telepono para naman hindi agad tayo malolobat. Ayan. Sana magtagal talaga yung battery na ipinalit ni Kuya.
Ayun. Thank you so much, kuya. Kung napapanood mo to, maraming salamat. Ayan. And thank you so much mga bebe sa panonood sa ating video. Ayan. Mega love shout out sa inyong lahat. Once again, maraming salamat. Operado na ang ating telepono. Sabi niya sa akin, nung mga panahon na yan, tanggalin ko daw yung goma after 2 to 3 hours para daw madikit na talaga yung likuran ng phone. Ayan. Shoutout nga pala sa mga kasama ko. Kasama ko si Nanay, si Abeng, at saka si Melay. Ayan, selfie muna. Syempre, of course, kasama yan sa buhay. Ayun, once again, maraming salamat sa pagsama sa akin sa aking journey ng pagpapalit ng battery ng aking Huawei Nova 3i. Maraming salamat mga bebe. See you on my next video.